Ganun pala yung sekreto dun sa mga mura na products na mabibili sa Watsons, guys. Hey guys! Welcome back to my channel again, and if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below, and of course, do not forget to click the tiny bell button beside the subscribe button for you to be notified every time that I upload videos here on this channel. Before we proceed with the things that I got from Watsons, alam ko naman guys, yun ang inaabangan nyo kasi yun ang affordable sa lahat ng gagawin natin or sa mga lahat ng pinagbibilhan natin. Start ko muna yung mga products na binigay sa akin ng mga loved ones and friends, yeah. So, I got this product, parang vanilla body wash and vanilla body lotion. Ayan, this one is from Singapore. If you have seen my vlog, may in-upload ako na nag-bagel time ako nito, binigay sa akin yan. And together with that, meron ding what do you call this? Body cream and body scrub in vanilla. Sobrang, alam nyo naman guys, love na love ko ang vanilla. So, thank you so much po sa, sa mga vanilla products na ito. Together with those products, meron din tayong lime crime. Ayan, isang tao lang yung nagbigay niyan tsaka nito. So, swatch ko na. Na-swatch ko na to actually dun sa vlog ko. Pero, para sa mga hindi nakapanood pa ng vlogs, ito na po ang swatch natin. This is in the shade Wicked. At talagang wicked naman guys ang kanyang shade. So, love na love ko yan. Thank you, thank you. Thank you so much, Ikit. Next in line is this Victoria's Secret in the scent Passion Stroke. Ayan, bigay ito sa akin ng mama ni Mac. And napakabongga ng packaging talaga ng Victoria's Secret. Guys, tingnan niyo naman. Ang ganda. Hindi yung parang pipitsugin ng mga takip. Yan, gustong-gusto ko yung scent niya. Di pa ako lang nagpabango. Para namang may pupuntahan ako. So, that's all lang yung mga binigay sa akin. So, let us now proceed with the Watsons. May share ako guys sa inyo na sikreto kung paano kayo makakuha ng mura ng mga products sa Watsons. Kasi ito, ngayon ko lang siya na-discover. Siguro, some of you already know about this trend kasi nga naman, kahit sa ibang stores, ganito din naman yung mga ginagawa nila. So, di ba, nung Christmas, meron tayong mga tinatawag na mga Christmas, package na mga products nila. Yun yung mga tigo 100 something, ganyan, na nakapack na siya, ready to give na siya. And kapag tapos na pala yung Christmas, guys, kapag New Year na, gano'n, pag January, February, nakasale na pala yung mga 50% off na. So, imagine yung mga tigo 100 plus, mga 109 pesos, parang 54 pesos na lang siya. So, I will start with this, guys. This is the Muzo Raspberry Treat. Ayan. So, kasing amoy lang niya yung aking raspberry vanilla na body butter, guys. So, ang laman din niya is body butter and a hand cream. Ayan. Bumili ako ng dalawang set nito, guys, kasi yung isa ibibigay ko sa friend ko. And guess how much? 54 pesos lang ata to. Ayan, 54 lang siya. Next one is this Smith and Crawford Luxury on the Go na pang-travels siya. Maganda siya para sa mga mahilig mag-travel, guys, kasi meron na siyang body wash, body lotion, shampoo, and conditioner. Ang kagandahan, guys, kapag nagte-travel kayo, magdala lang kayo ng body wash kasi kapag sabon yung dadalhin nyo, whenever it gets wet, parang napaka-irritating na niya ipack ulit sa bag nyo. So, mas maganda na body wash kasi hindi siya yung basa kapag ilalagay nyo sa bag nyo. Body lotion, body scrub, and body wash again na pang-travel. Ayan, parang magkano lang itong bili ko dito. Parang 50 something din or 70 something. Ito, travel bath set din siya. So, maybe I will give away some of this, guys, kasi ang dami ko namang pang-travel. Saan ba ako magpupunta masyado, diba? Ito, guys, one of my favorites sa mga nakuha ko. And this is hand sanitizer and hand soap. Ayan, napakalaking hand sanitizer nito, guys. So, pwede nyo siyang ilagay sa mga hand sanitizer na lalagyan nyo na maliliit lang para madadala nyo lang siya sa bag nyo. And it is in orange scent. Ito, guys, nakalagay dun sa niya, 54 or something. Pero, nung tinignan ko yung receipt ko, regular price yung yung nakalagay. So, yun. Maganda pala tingnan nyo yung receipt nyo. Ganun yung sekreto sa mga Watsons, ganyan. Sa lahat ng binili ko na mga set, guys, na yung mga yun, ito yung pinaka-favorite ko. You Know Me and my hand creams. Ayan. Sobrang love na love ko to, guys. 6 na hand creams, guys. This is Ocean Bliss.
Uy, ang bango! Oh my gosh! Ang bango. Parang sa ocean nga. Silky with shea butter. Uy! Ito naman medyo sa mga hindi masyado sa mababango, yung mga mild scent lang. Ayan, mild scent. And this one is vanilla sugar. Favorite ko to. And marami pang iba, guys. Meron din ako binili, guys, na moisturizing sunscreen, and this is from Derm Plus. Nagtataka siguro kayo kung bakit yung naka-sachet yung binili ko. Kasi naghahanap ako, guys, ng naka-tube na hindi 2018 ang expiration date niya. Kasi lugi ako kapag binili ko yung mga malalaking ganun, tapos 2018 yung expiration date niya. Hindi ko yun maubos, guys, ngayong taon na to. Kaya eto muna yung binili ko, and the good thing about this is SPF 80 siya and water resistant siya. So, maganda to kapag mag-hiking kayo, kapag nasa dagat kayo, kasi kahit pagpawisin kayo sa hiking, hindi siya matatanggal, and maganda din siya kapag sa dagat. And you know me and my mask. Ayan, I got another 365 daily mask. Aking favorite na bleaching soap. Ito yung ginagamit ko sa aking face para matanggal yung aking mga pimps and aking mga dark spots. And this is from GT, yung bleaching soap nila. Madami din palang ganito. May mga carrot, may mga lemon and something. Yun. Parang 85 pesos to. Tapos hinahati-hati-hati ko lang to para mas tipid. Kasi sa face ko lang naman siya ginagamit. Nagda-dry up talaga yung pimples ko dito, guys. If you have a pimple-prone skin just like me, I recommend this one to you, guys. Sobra. Try nyo to. Baka ito yung makakasolve sa problema nyo. Kasi ever since na-try ko to, guys, ito na talaga yung ginagamit ko. Na-discover ko yung GT Herbal Soap na yun sa kakahanap ko sa sabon na to. This is the Asian Secrets 2-in-1 Anti-Pimple and Whitening na soap nila. Hindi siya available ito nun, kaya yun yung binili ko. So, I want to try this one out kung okay din ba ito. Kasi madaming mataas ang hype dito, guys, sa YouTube. So, ita-try ko. Parang 29 pesos lang siya itong itong product ng Asian Secrets na to. And the last but not the least, mawawala ba naman? Magkakaroon ba naman ako ng Watson's Haul na wala tayong Eye White Korea product, guys? And this is the new Eye White Korea Baby Holic in the shade beige. Ayan, meron na siya finally. Meron na siyang naka-tube, hindi na siya yung naka-sachet. Diba? Ginagawa ko dati, nilalagay ko pa siya dun sa canister. Ayun, guys, meron nang naka-tube. Ang saya-saya. And this is travel friendly. And this one is 159.50. So, same lang siya parang sa 6 na sachet, ganun. Kasi diba 24 yung isang, yung 24.50 or something, yung parang 25 yung isang sachet. So, yung 6 na ganun, katumbas din niya yung ganito, yung laman niya. 25 ml kasi to. Parang 4 ml lang ata yun, isang sachet. So, okay na rin siya. Parang yung konting 2 pesos lang na dagdag is for the packaging na lang, guys. Sobrang gustong-gusto ko to. Thank you so much, Eye White Korea, for giving us this, naka-tube na ganito. Since andito ka pa sa dulo ng video ko, thank you so much. And as a prize, mag-give back din ako sa inyo, guys. And masyado na kasi ako madaming hand cream. So, ipapamigay ko itong 1 set ng hand cream na to. Meron ng 6. So, pwede nyo rin ipamigay sa mga friends nyo. Yan, lalo na sa mga high school, madaming friends dyan. This one, I will be giving away this one for this video. And I will put the mechanics down below, guys. Yun na yun. So, that's all for this video. I hope you enjoyed watching this one. And sana medyo nakakuha kayo ng konting sikreto from Watson's. Ayan. So, if you love this video, please do not forget to like this one. And please subscribe if you haven't yet already. And share this video to your friends, guys. I'll talk to you in my next video. Bye!